Anong masaya mo? Anong message mo? Anong message mo para sa birthday ni Sepan? Sep, una, happy birthday. Tsaka more birthdays to come. Lagi sanang ingat, good health. Sana lagi kang masaya. Alam naman namin na sa lahat ng ginagawa mo, masaya ka. Kasi yun na naman ang importante sa atin eh. Yung masaya tayo tsaka nasa tama yung ginagawa natin. Salamat nga pala. Yan, practice kami. Salamat kasi kundi dahil sa'yo, wala sana kami practice ngayon. Hindi sana kami nagsasayaw, di ba? Dahil sa'yo, yung mga akala naming mga hindi makasayaw, nakasayaw kami. Dahil sa'yo na-inspire mo kami, na hatak mo kami na, dito? Basta yun, parang nahatak mo kami para magsayaw. Kahit na dati wala kami tiwala sa sarili namin, ngayon, di ba? Parang ako dati, hindi naman ako ganun kagaling sayaw, pero tinuruan mo ako, kaya yun. Dito na kami ngayon. Bubutiin namin, di namin papabayaan yung pangalan ng grupong binuo mo. Yan, ingatan namin yung pangalan ng grupo. Basta ikaw, lagi ka mag-ingat dyan, relax ka lang. Yan, fighting.